share lang natin yung tricks, no? Sobrang ganda na itong tricks na ibabago sa inyo guys, no? Ako pa lang atang nakakalam nito guys, no? So ako pa lang. So ngayon guys, no? May tuturo sa inyo na APN guys, no? Hindi po siya pangkaraniwang APN po guys, no? Kasi po, yung APN po na ito is VPN po siya. I-convert po siya sa APN. Yung VPN niya po guys, pwede siyang i-convert sa APN. So ngayon guys, ang tuturo sa inyo guys, no? Ang una niyo gagawin guys, no? Ay po, kailangan mo dyan, no? Punta mo tayo sa, no? Sa ating settings sa access point. Ito guys, no? Nandito na tayo agad. Ito guys, nakita nyo, ito, yan. Po yan, windscribe po siya, no? Yan po yung pangalan ng APN guys, no? Yan po, ginamit ko po siya, napakalakas po niya, kahit tignan niyo po. Kahit tignan po natin. Tignan po natin, ipapalik na lang dito para ma-refresh yung, tignan natin guys, no? Kung mag-play siya sa Full HD guys, sa malakas to guys, legit na legit po talaga siya. Tignan lang natin guys, no? Legit siya guys, 100% legit, no? So, punta tayo sa ating HD movie. HD movie guys, no? Legit na legit, no? So, kahit po mahina yung internet nyo guys, no? Nag-play po talaga siya. So, ipinit natin ito ang dakit yan. So, and then, ayan guys. So, lang natin. So, ayan guys, no? So, i-try natin, 720p natin siya. So, yun guys, hindi siya ma-stop kapag ginanyan po siya guys, no? Inasagit lang po siya. Bigla po lang yung mag-ano pa-play, no? So, mag-play na lang po yun, no? So, ayan guys, no? Mabilis po siya guys, tiligilan po natin guys. So, yan. Balik tayo din guys, no? So, yan guys, ang turo sa inyo guys, gawin nyo lang guys, napunta na kayo sa ating, ito na kayo sa Play Store, na Play Store guys. Sa Play Store, yung search lang yung, search lang kayo dito ng VPN, ayan. Bilan kayo ng VPN guys, no? VPN, tapos guys, piliin nyo lang yung mga gusto nyo. Halimbawa na lang itong, ito. Yung maikli lang na pangalan guys, no? Ito, then, so ito. Unity VPN. So, yung Unity VPN guys, free load din siya guys, no? Unity VPN. So, ang gawin nyo lang guys is, copy na lang siya, parang ganito. Unity. Wait lang lang, Unity VPN. Ito guys, no? Unity VPN. I-copy nyo lang yan. So, lalagay ko sa description yung setup ng na to para doon lang gamitin. So, ngayon na tayo sa ating settings. So, makikita po kayo itong tuldok din yan. Tapos, sa site tayo plus na to. Patutin nyo lang po yung plus. And then, lagay na kayo ng kung ano gusto nyo para halimbawa ito, VPN. Ayan. Tapos mo na din APN. Tapos yung pangalan po na APN na yung pangalan po na APN na app na yun, yung rinalagay nyo, yung rinapin nyo. Ayan. Pero yan, Unity VPN. Ayan. Tapos guys, yung sinunod kasi lagay nyo lang ito, Unity, copy lang yan, VPN. Tapos lagyan ko siya ng 5G sa dulo. Hindi ko password din po 5G. So, para ano po siya guys. Gaya nyo na ako. Ayan. Tapos, nasa server guys is www.unity guys, sa kanya unity.com. Ayan. Unity VPN. Tapos, dito sa ano guys, kahit ano na lang dyan, pa-porchop. Ayan. So, pa-porchop tayo. Tapos, dito lang natin ito para mas malapit. Port. Then, channel. Dito po, protocol. Ayan. So, yan na yun guys. Sensor natin. So, mali ko na guys, no? So, guys, iyan ko lang guys, no? Iyan na lang natin yung post natin dito. Ito natin guys kung mas mabilis na siya, hindi. So, try natin kung mas maganda ba ito kung nakakulang VPN. Try natin mag-YouTube. I-refresh ko lang yung guys, yung YouTube. Para mas maganda yung
natin mag-YouTube, ayan. So, pwede na rin kalimutan mag-subscribe guys, no? So, itong KP na to guys, ayun guys, mas mabilis po siya. Tara natin dito sa mag-search tayo ulit. Ayan, search tayo. So, mabilis to guys, no? So, tara natin dito. Ayan. So, may ads na lumabas guys, no? So, kahit po may na po yung internet nyo guys, katulad po na sa akin, no? May na po yung internet nyo, pero po napati po siya ng YouTube. No, ano na rin po siya sa preload mo guys, no? Pero internet na rin po siya na, no? Ito natin lagay po natin sa 720p. Tapos lagay po natin sa dulo na video. And then, ayan guys, so nag-play po talaga siya guys, no? Napaka-legit po talaga na yung ibang APN po guys, no? Hindi po talaga siya nagpa-play kapag po nilagpasan po siya ng minutes na ano po na yun. So, yun lang guys, no? Maraming salamat sa panonood, no? So, ayun no, kahit iganyan po natin yan, iganyan natin. Ayan. So, tayo natin, so magpa-play po yan guys, no? Magpa-play po siya. So, nasa sa inyo na po yun kung ano bibigay na ito. Kapag ito, medyo mahina yung ibigay na to na nakuha ko guys, no? So, yun lang guys. Kapakapain nyo lang. Basta ganun lang yung timing na kayaan nyo. So, yun lang guys. Maraming salamat pa nyo. God bless sa inyo lahat, no? So, bye.